Shout out kay Ramel Baloria for composing this song parody. And of course, My Philippines Lifestyle. Ang taman sa awiting ito, magbago na kayo para iwas tulpo! Nakita na kita doon sa mga hotdog. Nag-post ka pa ng legs at cleavage mo. Ang pagladlad mo ika'y nagpapansin. Makatiba o sadyang ay tigang ka rin. Ako ay may tanong, abroad ka ba ngayon? Baka mahuli ka ng asawa mo ngayon. Pero kung single ka, sige tuloy mo lang. Tumawag ka sa akin at buksan mo na. Yahoo! Sasamahan kita, pasayahin kita, at buksan mo na ang iyong kamera. Aking gagamutin, tigang mong damdamin. Pero kung ayaw mo, ayaw ko rin. Meron pang minsan na nagtubis ka pa, halos makita na ang iyong kaluluwa. Ang paglaglag mo ika'y nagpapansin. Makatiba o sadyan ay tigang ka rin. Everybody! Sasamahan kita, pasayahin kita, at buksan mo na ang iyong kamera. Aking gagamutin, tigang mong damdamin. Pero kung ayaw mo, ayaw ko rin. Sasamahan kita, pasayahin kita, sabay nating hawakan ng bituin. Bituin nagniningning liwanag sa damdamin. Huwag ka lang mag-screenshot, baka mabuking. Kaya kung gusto mo, papatulan kita. Ano? Sama? Again, tara. Ano?